channel. So, for today's video, kung makikita niyo sa title sa baba, gagawin ko tong makeup look na to. So, if you guys are interested to know kung ano yung mga products na ginamit ko dito at kung paano ko to nabuo, then just keep on watching. Okay guys, so this is now my bare face. And bago tayo simula, mag-skincare muna ako. So, tinali ko na yung buhok ko para hindi magulo tignan. For my moisturizer, guys, ito yung gagamitin kong moisturizer. This is the Luxe Organix Aloe Vera and Snail Soothing Gel. Pinakita ko na ito sa skincare video ko. Kung hindi nyo pa napapanood, the link will be down below. Or else, i-click ito. Sunscreen, guys, ito yung gagamitin kong sunscreen. This is the Face Republic Super Screen Sun Gel SPF 50+. Ayan yung itsura niya. Maglalagay muna ako ng lip balm kasi sobrang dry ng labi ko. Okay guys, pagpasensya nyo na kung medyo maingay kasi naka-on yung aircon sa kabilang kwarto. Pero anyway, ayan, pinatuyo ko na ang aking sunscreen and maglalagay na ako ng blush ngayon. So ito yung gagamitin ko. This is the Careline Coral Stick. Ayan yung itsura niya, guys. Ayan. So, ayan. Kuha lang ako ng konti. Tapos, lalagay ko siya sa aking cheeks. Maglalagay na ako ngayon ng powder and ito yung gagamitin kong powder as always naman. This is the Johnson's Blossom Baby Powder and itsura niya. Kung hindi pa kayo familiar sa product nito, ewan ko na lang sa inyo. So, ayan, naglagay lang ako sa kamay ko and then ganyan. Tapos, ganyan. Tutorial ko, sis. Wala kasi akong brush, kaya kamay na lang yung gagamitin ko. Okay guys, so after kong maglagay ng pulbo, magkikilay tayo ngayon. OMG, ngayon ko na lang ulit ito gagawin kasi hindi ako marunong magkilay pero try ko yung best ko ngayon guys. So ito yung gagamitin kong pangkilay. This is the Maybelline Fashion Brow. Ayan, itsura niya. So, wish me luck. So, ayan na nga guys, ang aking kilay. Gagawin ko naman yung sa kabila. Okay guys, so ayan, nakapagkilay na ako and hindi ko alam kung pantay ba yung paglagay ko. Basta, ayan na siya. Next guys, ay lalagyan ko ulit nito ang aking eyelids para naman magkaroon ng kulay ang aking mata. Okay guys, so tapos ko nang lagyan nito ang aking eyelids. Next naman ay i-curl ko muna ang aking lashes. Okay guys, so tapos ko nang i-curl ang aking lashes and ayan, sobrang ganda niya na ngayon. Tingnan niyo naman.
So, ang gagamitin kong mascara, ito yung gagamitin kong mascara. Kasi guys, nawala yung isa kong mascara. Ayan yung itsura niya, oh. Nawala yung isa kong mascara, kaya ito na lang muna yung gagamitin ko ngayon. Okay guys, ngayon naman ay tatanggalin ko na ang aking lip balm kasi maglalagay na ako ng lip tint. Okay guys, so ito yung gagamitin kong lip tint and this is from Blythe Cosmetics. Ito yung cloud tint nila. This is in the shade Mist. Ayan yung shade niya. Ito yung pinaka-favorite kong shade sa lahat ng cloud tint nila. OMG! Konti na lang pala siya guys. Ayan, kita nyo ba yan? Basta. So, isang dot lang muna. Ayan, tapos isi-spread ko lang siya. Kasi sobrang pigmented. Kasi sobrang pigmented niya sis. Ba't sobrang pula niya sis? Wait, bawasan ko. Nandito na lahat sa kamay ko yung tint. Okay na yan. After yan guys, naglalagay ako ng lip balm pero iba yung ginagamit ko. Ito yung ginagamit kong lip balm. This is from Lanbena. Hindi ko alam kung tama yung pag-pronounce ko. Basta, ayun. Sobrang ganda kasi nitong lip balm na to. Para siyang lip gloss. Wait, ito na na. Sobrang ganda nitong lip balm na to kasi parang lip gloss siya. Ayan. Kita niyo, diba? Okay guys, so this is now my final look. Ayan, sobrang nagustuhan ko. Ay wait, may kulang. Last step guys ay magsispray na ako nitong Nature Republic na Soothing Gel Mist. For this video. I hope you guys like it. If you did, make sure to give a big thumbs up and make sure to subscribe if you're new. Also, don't forget to follow me on my social media accounts. All the links are in the description box below, so make sure to check it out and I'll see you in my next